Ugasudan ang pinakabago sa Iloilo DV Audio, the best idol. Ugasudan ang pinakabago sa Iloilo DV Audio, the best idol. DV Audio App Remix. Bakit ba pag ika'y nakikilayan ko ang iyong ganda, puso ako'y di mapagdali, walang ibang inisip ay kalimutan hanggang ngayon. Ikaw ang kailangan, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya nasabi sa'yo aming nadama Ang audio. And I can see you're really a Miss Universe, and if heaven does it makes me blush, it keeps me worth work. And I can see you're really a Miss Universe, and if ito kay ganda, yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pantay na. Pag tumingin siya, sure ball maaakit ka. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, pag tinignan ka pa niya. Yes, just because it makes me blush, it keeps me worth work. And I could exist if too much body look like her, yeah.
Sino magpapalaan? DJ, Felipe Paso. May mga yan mo, pagod matik sa aming lahat ng tanan.